Biyahe kasama si DJ Lala, aarangkada na. So, eto na my love, basahin na natin ang biyahe ngayong gabi na pinadala sa ating biyahe text line 0917-851-4329. So, eto na po ang biyahe na itatago na lang natin sa pangalang si Annalyn. Hi DJ Lala, I just like to share my story about my teacher, Mrs. Divina Fernandez. Sana mabasa nyo to sa araw ng Teacher's Day. So, advance ako. Nakilala ko si Ma'am Divina noong 2014. 8 taon na ang nakakaraan. Siya ang pinakapaborito kong teacher sa Natural Sciences sa Marikina Polytechnic College. Tandang-tanda ko pa, lagi akong nagpa-participate sa klase niya kasi maganda ang mga lessons niya at nakiki-good time din siya sa amin ng klase. Never siyang nagalit. Feeling ko kapag kasama ko siya parang nanay namin sa sobrang bait. Di niya kami pinapagalitan. Kung sobra siyang bait, masipag, maunawain at magaling makisama. At mas lalo kong na-inspire sa pag-aaral kahit malapit na ang midterm at final exams, kinakamusta niya kung nahihirapan ba ako. Sumusunod ako sa kanya until na dumating ang panahon na sinabi niya sa buong class na aalis na siya noon. Noong mga panahon na yon, bumuhos yung luha ko. Kasi parang ang sakit. Ang dami ko nang natutunan ko sa kanya. Nasa kalahati na kami ng second semester ng klase namin. Sabi ko sa kanya, Ma'am, di ko to kakayanin mag-isa kasi malapit na ang finals exam. Humanga ako sa inyo, ba't biglaan kayong aalis? Ang daming pumapasok sa isipan ko pero gusto ko nang sumuko. Pero na-realize ko, sinabi niya sa akin na huwag kang sumuko, ipagpatuloy mo ang mga pangarap mo sa buhay. Kahit na wala ako, basta ipangako mo, Ellie, mag-aaral ka ng mabuti. Yun pala yung pangalan niya, Ellie. At ayun, napayakap ako ng mahigpit kay ma'am. Umiyak ako na umiyak sa kanya dahil nakilala ko siya sa maikling panahon bilang hindi isang teacher, bilang pangalawa kong ina. Gusto ko sanang malaman mo, Miss Divine Fernandez. Happy Teacher's Day. Thank you and I love you, ma'am. Promise I will never forget you. Hanggang dito na lang, si Elizar from Antipolo. Well, that was sweet. May love, darating talaga tayo sa punto ng buhay natin na may taong magpapakita sa atin ng ibang klaseng pagmamahal. A kind of love that we don't expect. A kind of support that we do not expect and we don't think we deserve. A kind of encouragement for someone na for some reason hindi natin alam, dadalin pala natin panghabang buhay yung mga aral na tinuturo nila. Kaya nga nakakatuwa na gunitain yung mga teachers, mga professors natin nung high school tayo, nung elementary tayo, nung college tayo, na naging role model sa atin, na nagbigay sa atin ng example, nag-encourage sa atin. Kasi bukod sa mga parents natin, my love, sila yung mga unang taong naniwala sa kaya nating gawin. Sila yung mga unang tao na naniwala sa kaya nating maabot. Sila yung mga unang taong nakita or nakakita ng potensyal na meron tayo. They were the ones who encouraged us to pursue whatever it is they see in us. Public speaking man yan, pagdodrawing man yan, pagkanta man yan, pagsayaw man yan, sila yung unang nag-encourage sa atin. So, yung makabasa ng ganito, na, kumbaga parang in due respect sa mga teachers and professors na nagtuturo sa mga estudyante nila, not only ng lessons na nasa academic books nila, kundi lessons in life. Saludo po kami sa inyo. Thank you for helping us hone whatever skills na meron kami. I remember back in my days, nung high school ako, they have always seen me as someone who can speak in front of a crowd. Alam ko, back in my days, may mga teachers pa akong nagsasabi na hindi sila magtataka kung one day, magiging reporter ako. Budol kayo, ma'am. Naniwala ako magiging reporter ako. Pero sabi nila kasi talaga sa akin na mass communication ang kunin ko kasi yun yung bagay sa akin. And true enough, kinuha ko yun.
Siguro kung walang nagtulak sa akin noon na kunin ang kurso ng broadcast communication, siguro isa ako ngayong architect. Wow! Sabi ni Boy Bendateta po siya ngayon nag-iingay sa radyo. Totoo. Pero maraming salamat sa lahat ng ating mga guro, 'di ba? Thank you will never be enough to tell you just how much we appreciate and we carry all the lessons that you've taught us. Noong mga panahong nag-aaral kami, nung mga panahong blankong papel pa lang kami, kayo yung mga parents na tiningala namin, na sinundan namin, na gumabay sa amin for us to become whoever we are right now. And for all the encouragement, for all the attention, and the patience na ibinigay niyo sa amin, sa lahat ng mga guro po, sa ngalan ng Love Radio Manila. Happy advance na po Teachers Day sa inyong lahat. You deserve all the glory and praises sa ginagawa ninyo para sa kabataan.